Ay, mega mega shout sa 1 million viewers natin today. Good evening. Good evening, guys. Good evening. Good evening sa'yo. Kumusta ka? Mega mega shout out 2 million viewers. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po sa pagpunta sa aking LS. Ay, mega mega shout out sa iyo, paring JC. Kumusta ka na paring JC? Salamat Salamat sa pagpunta dito. Thank you thank you. Kumusta ka na? Wait Sige, Tita Dada, walang problema. Okay lang. Di ka nag-LS ngayon, JC? Wow, thank you, thank you, thank you. Thank you, Tita. Thank you, Dada. Mega, mega shout out sa 3 million, guys. Magandang gabi po sa inyo lahat o magandang umaga po dyan sa ibang bansa. Dito po kasi sa Pilipinas is good evening na. Kaya ganoon. Kaya hindi ko masyadong memorize yung mga oras sa ibang bansa. Kaya magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi. 3 beses. Kumusta kayo dyan? Ako, ito, okay lang. Hindi pa ako nakapagpalit ng damit. Eh, after ng trabaho, ito, LS agad. After kumain, dali lang. Nag-guess ako. Mega, mega shout out sa 3 million dyan. Kumusta ka? Yan. Kung gusto mong umakyat, nandiyan yung hagdan dyan sa baba. At mag-usap tayo. Kumusta ang araw mo? At kumusta rin ang araw mo? Yan. Tayo muna ako ng mga usap.
Baka may umakyat. Ayan, mega shoutout sa 2 million viewers natin today. Magandang gabi po sa inyong lahat. And thank you sa pagbibigay. Huwag niyong kalimutan na i-thumbs up si host. Maraming salamat po. Thumbs up nyo lang po. Yung thumbs up. Mega shoutout sa 3 million viewers sa inyo dyan. Magandang gabi po. Salamat sa pagtambay sa aking bunting bahay. Andyan si Madam MJ Boda. Madam MJ, thank you po. Alam ko hindi ka nag-LS ngayon kasi po Sunday, kaya nakapag-LS din po ako. Thank you din po sa WH, Madam. And mega shout out to Magpale Channel. Ayun sa Tol. Okay. Kakauwi mo lang sa trabaho. Okay. Ingat. Patamsak din, dikit po. Ayan, padikitan nyo si Ma'am MJ Boda. Yan po, isa sa mga monetized channel na rin yan. And mabait si po yan. And marami pong palaro yan na nagbibigay din ng WH. Tapos, palakaibigan po yan. Puntahan nyo po ang kanyang bahay. Isa sa mga big time na channel ko dyan, yung channel niya. Ma'am Dada Mega Shoutout. Ayun sabi ni Magpala Channel, Ma'am Dada Mega Shoutout po daw. Pre, si Ma'am MJ, tamsakan si Ma'am MJ. MJ Boda. Yan, isa sa mga ano na yan, monetized channel na yan. Bait yan si Ma'am MJ. Ayan, Ma'am MJ, sabi po ni Magpala Channel, mega shoutout po daw. And on the way na po daw sa bahay niyo. Yun. Sige, Madam MJ. Thank you po. Walang problema. Ano kaya nangyari? Madam MJ, kumusta po? Na-receive ko na rin yung WH na binigay mo sa akin, Madam. Thank you. Kahit hindi na ako member, papamember ako ulit. Awa, sige. Bapi na dua arin makababadlapin. Di nga dua. Ali, kita. Siguro mag-LS ko mga 2 hours muna eh. Yan, informed na ka na eh. Siguro mga kaya hanggang 11. Kasi kaya na kayo ni 11:30. 11:30. 9:30. Yan, thank you. Ay, si Ma'am MJ to ah. Ma'am MJ, alagad mo to ng Madam. Ayan. Magpale channel, Ma'am MJ Bodadan po. Bukas na lang ikaw balik.
makasma ng alagad nyo po. Yes. Thank you din patamsak sa ano mo, madam, alagad mo. Okay daw, okay daw. Magpali, okay daw. Sabi ni Magpali Channel, Ma'am Dada, simula na po kayo. Tapos, mega shout out to Jamal Mahumas. Bap, dadali, ini, tusok na eh. Wah, sige ba? Sige, sige. Bala ko lang rin alagad mo eh. Ayan po, dikit po si Ma'am MJ Boda. Yan po. Isa na rin siyang monetized channel and taga Romania. Yan po, nagbibigay po ang nagpapalaro ng WH and marami din po siya mga pag-games sa kanyang. Oh, sige madam, walang problema. BG lang, walang problema. Thank you, thank you. Adwa babad ken balem. Wa, sige, sige, tita. Tita, walang problema. Thank you, tita. Lagi kong makasuporta ni tita. Salamat. Magpalo channel, daan mo lang ako. Tas dito ka sa mag-focus. O, sabi daw ni ano. Pre, sabi ni ano, ni Dadali. Pag-focus ka daw sa akin. Huwag daw sa kanya. Kumbaga daan ka na lang dun sa kanya. Okay lang daw. Ayun, pangalawa po. Jerome Magpale. Alagad mo rin to, no? Update sa WH ko, Madam MJ. Ano na? Nasa 723. Update na yun. Pero bukas hindi ko alam kung ilan yun. Kasi wala pa yun. Hindi pa nag-update si Lolo. Sige, Madam. Walang problema. Ako na pong bahala po. Sige, Madam MJ. Thank you, Alam mo na po. Po-promote ko yan. Ipo-promote. Opo, sige. Salamat po, Madam. Pang worries, back up yan. Lalo sa'yo. Sige po. Pre, pang tatlo na pre. Ay, wow Tatlo na ning alagad mo Marunong ka nang gumawa ng alagad ngayon Thank you sa thumbs up mo. Alagad pa more, no? Alagad pa more. Alagad pa more. Si Madam MJ. Thumbs up, ay ano mo siya. Dikitan mo, yan, sure ball yan. So, sure ball na magdidikit ng ano yan. Alam ko, tatlo yata yung alagad niya. Si Ma'am MJ. MJ Buda. Dami mo mga alagad Marunong ka na talagang gumawa ng alagad mo. Ayan po daw, sabi ni Ma'am MJ. Wayne Boda, patamsak and dikit po guys. Yan po. Wow! Ray June Montila. Pre, pang-apat na pre. O ikaw na. Ikaw na yung pang-apat. Ikaw na maraming alagad. Pero lagyan mo daw ng yan, video. Para hindi siya mawala. At maging legit yan. Yes, mega shout out sa Marlon Duarte. Thank you sa patamsak mo.
Kumusta ka na? Magaling ka na yata ang ng laptop ngayon, ah. Magaling ka ng mga likot. Marlon, pa-thumbs up at padikit si ano, si Wayne Boda. Yan, isa din siyang monetize channel din. Taga Romania. Yan, nagbibigay din niya ano, yung WAs, nagpapa-price din niya. Si Madam MJ Boda. Thank you, Marlon. Busy ka ba ngayon, Marlon? In case man, sino pwedeng makausap dyan kung hindi kayo busy? Ni-play all ko video nyo ngayon. Wow. Salamat. Kasama ba ako dyan? Busy ka ngayon, no? Nal TV. Pre, pang-5 pre. Ba? Galing. Di man na agad yung ano mo, alagad mo. Dami mo alagad, ah. Daig mo pa ako niyan. Busy ka. Sige, okay lang. Nagpa-play ka yata, di ba? Yes, mega shout out sa aking kaibigan na si EDT Basketball. Wasak na wasak, pre. Thank you sa pagbisi sa bahay ko. EDT, pre. Ayan, si Nald na naman, Nald TV. Dati ko pa to, na di ko ginagamit sa COC ko to. Okay. Parang EDT, yan, si Magpale, yan. Gumagawa na rin siya ng mga alagad niya. Nasa 5 na yata. Marunong na. Ano si Madam MJ Boda. Yan, yung binaba niyang bahay, padikit naman, no. Yan si Ma'am MJ na taga Romania. Yan po, yan siya yung monetize channel na. Babalik din yan si Ma'am MJ. Babalikan din kayo. Ayan po, sabi ni Marlon Duarte, Ma'am MJ, done na po sa'yo. Madam MJ, tapos na daw si Marlon Duarte. Oh my God, OMG. Pang-anim po na naman. Wow, ah. Ikaw na, pang-anim. May pang-7 pa yan, pang-8, pang-9, pang-10. Ayan, Marlon, sabi ni Ma'am MJ, ano ka daw, magbaba ka daw ng bahay ko. Baba ka daw ng bahay mo, Marlon. Yan, si Ma'am MJ, legit na kaibigan niya, si Madam MJ. Ayan, sabi po ni Magpale, mega shoutout po daw kay paring EDT Basketball. Paring EDT Basketball. Ewan ko kung nandyan pa siya ngayon.
EDT, nandiyan ka pa ba? Ayan, meron tayong 5 million in the house. Mega shout out po. Thank you po sa patambay sa aking munting bahay. Madam MJ, Madam Dada. Ayan po, binaba ni Marlon Duarte, Madam MJ, yung kanyang bahay, Madam. Marlon, ilan na yung banana mo? Nasa 800 na ba? 800 na. Ayan, mega shout out sa ating 6 million people in the house. $800 ka na ba, Marlon? Wala pa. Magpali. Pre, magpali, idikit mo kaya yung bahay mo, ay yung mga alagad mo kay Marlon. Kaya tsaka kay Madam MD Bod. Yung sakali. Oh, uy. Sabi ni Ma'am MJ, Dan, Marlon, maliga ka din sa akin. Madadagdagan pa yan. Oh. Ang sabi ni Madam MJ, madadagdagan pa daw yung banana mo. Uy, 700 pa lang. Yan, Madam MJ, baka gusto mong bigyan ng banana si Marlon. Isa rin pong kaibigan natin yan sa taga Saudi. Halos mga taga dito, Madam, taga OFW lahat. Si Magpale nasa Taiwan, si Marlon nasa Saudi, tapos si EDT, Saudi din yata si ano. Okay. Madam, sabi ni mamaya, ay, kanino ba yan Magpale? Kay didikit mo mamaya sa kanila. Ayan po, sabi ni Marlon, thank you po MJ, looking forward. Ayan, sabi naman ni Magpale Channel, Boss Marlon, mamaya para maayos ang dikit. Mga Saudi rin, halos mga support ko. Oo, Madam, halos mga kaibigan ko dito, halos Saudi, ano ba? Singapore, yung mga yan. Yan, sabi ni Madam MJ, me too, Marlon. I have LS bukas, 4:30 p.m. Ayan, sabi ni Madam MJ, meron daw siyang LS ng 4:30 p.m. Ano yung 4:30 p.m., Madam? Sa yan? Sa Saudi. Tapos sa Pilipinas, alam ko, minsan 9 yan eh. 9. 9 po ba? Ayan, sabi ni Magpale Channel, sa mga hindi ko pa dikit dyan, please. Dikitan niyo daw si Magpale Channel. Same R lang tayo, Marlon. Sabi ni MJ, Madam MJ, same R lang po tayo, Marlon. Noted po. Yan, Marlon, si Madam MJ, legit yan. Baga, nagbibigay din ng bananin. Halos yung mga tao dun na member din niya ako dun. Nagbibigay ng banana. Halos legit yung mga nandun. 9:30 p.m. sa Pinas. And mega shout out sa aking kaibigang Lola, Oshi, Hot Mukbang, Tamsak Dan. Thank you.
Madam Ushi, Lola. Yan si Madam MJ, di ba? Naalala mo yan, yung nagpapalaro dati sa bingo. Kaso sabi mo single lang. Ayan. Nakita mo naman si Madam MJ, Boda. Baka gusto mo umakyat, Lola. Busy ka pa ba o hindi na? Ayan, binaba ni Madam MJ yung kanyang bahay. Oh, mukbang. Hindi umakyat. Ba't hindi pwede yung sa'yo, Madam Lola? Hindi ma-open yung sa'yo. Ayan. Hello, Madam Lola. Wala kang boses. Hindi kita narinig, Lola. Chappy. Nakamute ka eh. Mahilig talaga sa pagkain si Lola. Excuse me. Nawala siya, bumagsak. Ayan, sabi ni Pre, di ko mahanap bahay ni Dada. Sige, ano ko na lang mamaya. Ibigay ko mamaya sa'yo. Doon sa GC. Alam ko nandun yun eh. Sige. Wala po. Sige, punta ka. May nata internet ni Madam Oshi. Yan. Mega shoutout sa 5 million viewers natin today. Tusok tambay gap. Si Dada dito. Headset ko bingi. Yan, okay na. Hello, Wala kasing madam. headset. Saglit. Sige, mag-headset ka muna. Sige po. Sige, punta ka na dun eh. Tita, muntaya kami kayo. Magpalit channel kaya kami. Hindi ka nabaling-bali mo kaya nilawin mo pa Bayan, ako. headset ko. Sige, ilagay mo muna, tita. Lola. Saglit. Dami mo na grocery, Lola. Dalawa kami ng amo ko. Ewan ko saan pa pumunta yung amo ko. And ano yan? Ham? Ha?
Ham yan, ham. Ano yun, separate sa pagkain mo, separate yung pagkain niya, ganun? O mag-isa lang, isa lang yan. Ay, hindi. Pangkalahatan na yung pagkain namin dito. Lahat na. Mm. Ano halos yung mga pagkain dyan, halos mga mga binibenta nila? Mga cream lang naman dito karamihan. Walang Pilipino, no? Walang Filipino food dyan. Meron. Meron. Mahal lang. Oo, medyo mahal lang. Hindi na kagaya ng pera Gaya sa ng atin. for example, Ito, for example, gaya 150 ng siya. Dito, ito, parang 15 pesos sa atin. Pero, nasa 20 plus na to. Ayan, mega shoutout kay Neng Neng Puting. Hello po. Dan na po Okay, ito. sa puto. Salamat. Ito dahon ng malunggay. Ano yan? 25 na to, 25. Pesos. Hindi. Yan siyang price niya. Parang 300, 15, 50 pesos. 50 pesos yan, yung gulay na yan. Oo. Ito. Oh, grabe, 50 pesos Dahon na ng yan. malunggay lang, 50 Sa pesos. atin, ano lang yun? 5 pesos lang yata o 10 piso lang yun. Pinukuha lang kamo sa mga kapitbahay. Oo. Pwede ka magtanim dyan, Lola, di ba? Pwede. Tumutubo ba dyan? Wala. Hindi, may mga Wala? gulay ako kasi hindi, meron akong mga gulay, kaya nga lang, hindi siya pwedeng taniman ng malunggay kasi nga, may dates yung pa namin. Walang space para sa malunggay. Walang space. Mm. Ano yung lumalaki yun? Mataas yun. Yung? Ano? Ano sa'yo mo? Mataas yun, mataas. Saan? Mataas. Yung sabi ko, yung malunggay, di ba kapag Hindi nga pwede siya dito kasi wala kaming space yan. para sa malunggay. Pero yung mga kangkong ko lang, mga maliliit lang na gulay, yung okay lang yun. Chappy ka, Lola, chappy. Bumagsak si Lola. Si Lola Oshi Mukbang. Thank you, Neng Neng Puting. Thank you sa patamsak mo, sa katusok mo. Thank you. Ayan, thank you po sa pag-stay pa rin sa 3 million viewers natin. Kung sino man sila, salamat po. Lalo na si Dadali. Thank you. Maya na ako gagawin ko. Sige. Sige, Lola. Mag-grocery ka muna. Ingat po kayo dyan. Baka pag uwi mo, wala na ako. 2 hours lang ako mag-LS. Siguro naman mga before mag 2 hours ako, nakauwi ka na ay Lola. Yan, may shout out sa 5 million. Thank you kay Madam Dada. Tita Dada. Tita, thank you Lagi kang atsukin. BG lang ako. Sige po, walang problema. Grocery muna ako rin, Lola. Kape lang, okay na ako. Kape. Kailangan kaya mag-LS para makakit din ako doon sa iyo.
Ayan, meron tayong 4 million in the house. Mega shoutout sa inyo sa 4 million na dumalaw sa aking bahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Eh, pang-music lang ako saglit ah. Cellphone mo ito. About yan? Ha? About yan? Daw ba siya? Eh, 10 years. Oh, 2 hours lang. Kasi baka may mag-ELS pa eh. Okay na sa akin yung 2 hours. Kasi kahapon, naka 3 hours ako kahapon. Gusto mo ikaw mag-ELS? So, support ako. Bak gusto mo 8 hours. Hindi na ako matutulog. Serious. Hindi pa kayo tapos, madam, na mag-ano, na bumili. Ayan, nandiyan pa si ano, si Boss JC. Hindi kami ka-shoutout ulit sa'yo, Boss JC. Nandiyan yung mga kaibigan natin, sila Oshi Mukbang, si Lola, nandiyan din si Dada, nandiyan din si Mokpala Channel. Sino pa ba nandiyan? Yung iba, BG lang sila.
Boss GC sa ano, di ba? Sa Saudi ka rin, Saudi. Saudi. Yan, mega shoutout sa 5 million in the house. Thank you sa pag-visit sa aking bahay. Thank you ulit. Sasya na kaya wala akong music. Mahirap na baka makopyright na naman ako. Dami ng copyright. 7 ata. Ulit lang. Ayan, sabi ni Magpale Channel, mega shoutout daw sa lahat. Nahulog. O ano, tapos ka na? Doon ka kayo, no? Sa bahay ni Dada. Kay Dada. Oo. Ayun, si Dada, ano yan? Legit yan. Basta, lagi mo lang siyang susuportan sa ano niya, sa LS niya. Bibigyan ka ng ano, ng WH.
si Tita Dada. Ayan, meron tayong 5 million in the house. 5 million. Mega shoutout ulit po. Ayan, sa mga BG dyan, thank you din po. Alam mo umakyat, pre? Yun po yung mga gustong umakyat dyan, pwede po kayong umakyat. Pangit. Bakit? Asan ka ba? Asan ka? Wala ka sa bahay niyo? Nasa part-time ako. Part-time? Ah, part-time ka sa trabaho din. Sige, okay lang. Magano ka na lang muna, BG dyan. Ayan, mega shoutout ulit sa 3 million. Ano yun dyan? Thank you for visiting my house. Welcome po kayo sa aking bahay. Don't forget to thumbs up, guys. Thank you. Oh, pre, BG lang. Sige, okay lang. Alas 10 na, may ano ka pa? May part-time ka? Busy sila sa kabila. Ang pinag-usapan sila. Yan, mega shoutout ulit sa 4 million in the house. Magandang gabi po. Huwag niyo pong kakalimutan tamsakan ng aking LS. Thank you. Sa mga, ano sabi? Oh, pre, bantay lang ng gate hanggang 12. Ah, okay. Babantay ka ng gate. Sana all may part-time. Sipag. Sipag mo talaga. Ako, wala akong pwedeng mata part-time dito. Part-time ko lang ito. YT. Soon. Pag namoni tayo. Oo, alam po naman kailangan talagang kumayod. Kailangan magtrabaho. Mahirap kasi ang buhay ngayon. Lalo na ngayon. Pandemya. Ilang oras ka ba dyan? 3 hours, no? Yan, mega shoutout sa 5 million in the house. May mga bagong pasok po tayo. Welcome ulit po sa aking munting tahanan. Magandang gabi po sa inyo dyan. And magandang umaga po sa ibang bansa. BG lang yung iba dyan. Thank you.
you. Alam ko, nandiyan pa kayo. Three hours na lang yun. Kaya mo pa yun. Ay, 3 hours. 2 hours na lang. 2 hours. 2 hours na lang yung kakayan. Yan, 5 million in the house. Nandiyan pa rin sila. Thank you. Thank you sa suporta din nandyan. Thank you. Pero may kasama ka dyan. Mga 2 hours ka na pre. No? Oo, 2 hours. 2 hours lang ako. Tapusin ko lang to. Mga hanggang 11. 11 out na ako. Ayan. Meron tayong 4 million in the house. Mega shoutout sa inyo. Bukas mag-LS ka niyan, pre. Mag-LS ka bukas. Hindi na ako muna ako mag-LS. Ay, ikaw lang. Parang may binabantayan kaya tang bahay. Yan. Tita. Thank you, thank you. Baka mong 2 hours na eh. Informed ka rin. Ah, 10 to 12. Eh di bukas 10 to 12 pa, di ba? Hindi na muna ako magawa bukas. Hindi ako mag-LS. Tita, ikaw, di ba? Aldordo ako mag-LS. Bali, day off ko dapat. Ah, okay. Okay. Day off. Bali, day off ko bukas. Hello. Yes, nandyan si Lola. Hindi ako makapagsalita, kasama ko yung amo ko. Sige, sige, okay lang. Kinig ka lang. Apo. Kinig-kinig ka lang. Pauwi na kayo? Lola, pauwi na kayo. Pauwi na kayo. Manloloko ang ex ko. Sino si to? Mega shoutout sa manloloko na ang ex ko. Sino si to? Hindi ko maalala to. Ah, si ano to? Si Nona. Nona, tama po ba? Nona. Bali, off ko dapat ngayon. Ah, di off ko dapat ngayon kaso nag-part-time ka. Good. Sige, pag mo.
Lola, ingat kayo ah. O ako nga, sabi ko na eh, hindi ko makakalimutan tong manloloko ang ex ko. Mega shoutout sa'yo. Thank you sa pag-visit sa aking bahay. May jacket ka na ba, manloloko? Wala, alam ko wala ka eh. Ay, Sir Edward. Hello din, Nona, Madam Nona. Saglit lang, bigyan kitang jacket. Lola, diyan ka muna. Saglit lang, maglalagay ako ng jacket. Pauwi pa lang. هذا يروح فوق Mino? هذا ماسك Mas? Yeah. ما تشوف يدخل داخل عيوني Nona, Loser meron na po kayong jacket. Gusto niyo pong mag-iwan ng bahay? Okay lang, di naman ako nilalamig. Sige. ماكو مكان Talagang pabiro pa si No, Nona, maybe si because Madam the- Nona. Opo, regular, minsan LS ko, alas 9 hanggang 11, mga ganyan. Depende, minsan pag day off ko, maaga ako mag-LS, mga hapon, mga ganyan, pag naisipan ko. Pero minsan regular ko talagang LS, alas 9 ng gabi, hanggang 11, mga ganyan. Opo, need ko talaga ng WH. Sige po, punta ako sa LS nyo. Kapag hindi ako busy sa trabaho, kahit silip ka lang dun para ma-remind mo ko. Sige po. Sige, Madam Nona. Ninja mo to eh, di ba? Ninja. Naglalakad ka yata, Lola? Hello. Hello. Ano yung mask ko na iwan ko? Hi, Oo. Brad. Halata nga sa inyo. Here, Halatang here, alaga nyo nga po to. Karton. Salang gagad kita kapag dami kong nagsuplay, kaya dito lang alam ko sino nagsuplay ko. Sige po. Punta ako. Anong oras po ba yung Mag-e-end ka na? LS mo, madam? Ha? Ano? Mag-e-end ka na? Hindi pa. 1 hour pa. 1 hour pa ako. Meron pa ako 1 hour. Tama. Parating na. Isang oras pa ako nun. Paborito ko sa alaga ko. Okay. Sige, pupuntahan kita noon, Madam Nona. Punta ako sa LS mo. Hindi, sa baba. Hindi ako 7. mag-LS. Sino mag-LS? Hindi, yung kakilala ko lang. Si Mandaloko. 11 AM sa Pilipinas. Patay ako dyan. May trabaho ako. Pero Hindi mo na ako mag-LS. po. Babili pa ako. Brother, I want a carton carrier. Sige Lemon. po. Lemon. Lime. Yeah. Karton, ha? Edward? Po. Ano sa'yo mo? Sabi ko, 1 hour na lang ako. Di ako ikaw, di ka mag-LS, tita, Lola? Hindi, kasi yung cellphone ko nag-iinit eh. Bibili pa ako ng cellphone. May shoutout mo yung nasa baba. Meron tayong 5 million. Hello, mega shoutout. Anong gusto niyo to? Ayan, Sa grocery pa ako.
si Oshi Hot Mukbang nasa kasi Lola? Sa Kuwait. Saudi? Ay, Kuwait. Kuwait. Nasa Kuwait po siya. Kuwait. Nasa Kuwait po siya. Yan, kung gusto niyo pong dikitan, nandiyan po yung pangalan niya, Oshi Hot Mukbang. Madaling Mega i-search. love shout out sa inyo dyan lahat. Yan. Sana ba yung lalaki? Ayan, mga kuwan nito siya, Edward, promo sila, yung parang wholesale pala, hindi promo, wholesale. Paano yun, Lola? Yung, Ha? bibili ka ng isang box, ganyan, bibili ka ng isang box. Oh, mga kuwan na ito sila, mga ganito na sila yung bibenta nila. Mga wholesale na to sila. Mura sila kaysa doon sa grocery mismo. O, for example, Sana yung yung gaya lalaki. ng ano. Halimbawa, yung mga ganito, naka-wholesale na yan sila, mga ganyan. Ito, nasa kuwan lang ito siya, parang, magkakano ba tula namang price? Pero pag ganyan siya, buy one, may malaki tsaka maliit siya. 400 ml tsaka 200 ml. 200 plus. Saan yung lalaki? Brother, Mega shout out sa 3 million in the house. where's my lime? Lime. Brother, where's my lime carton? Ferrer had lime, brother. Laro muna ako Slime? harang, tropa. Okay. Balikan kita mamaya bukas, sumilip pa sa. Apo, sige. Sisilip po ako bukas. Masalang kita pa. Kahit lumayas ka kaagad, basta ma-remind mo lang ako kasi nirsapi ako. Sige po, madam. Yung nona pa rin ginamit mo, di ba? Ito po. Paano kaya ano? Yes, brother. Lime carton. 7 dinar 100. How much? Ayan, mega shoutout Ay, kay okay. Michelle Sanchez Broncano. Hello po host. Tamsak dan. Thank you. Patamsak mo. And thank you sa pagbisita ng channel ko. Thank you. Tama siya yung karton niya. 1,000. Magpali channel, nandiyan ka pa rin. O, YT. Magpali yan si Lola Ho Oshi Mukbang. Yan, isa din nating ka-timsak. Nasa sige po. Taglit lang. Ciao. It's mine, 10 KD, brother. Carton Ferrer. Carton Ferry. Ferrer. Berren. Meron ka na jacket. Lime. Meron na po. Number. Arba sa tight na. Jacket ka na, Michelle. Tamsak lang ako, host. Busy po pa ako. Sige, okay lang. Salamat sa support at tamsak mo sa akin. Thank you. Wow, na entrada sa Mia sa Rupels. Brother. Sige po. Sige, salamat po, Madam Michelle. Hanggang ano pa ako? 1 hour pa. Sa isang oras pa ako. Sana makabalik ka ulit pag hindi ka na busy. Okay. Saan ka na, Lola? Today promo only 69,300 carton. Yeah. That's still on promo. I don't know. Before 7 dinar 100 carton. Chance on discount 20%. No, 6 dinar 800.
Pauwi na kayo. Pauwi na kayo, Lola. Ingat, ingat. Yeah. Last week. No, last week. Last Where week. did you أخذ؟ We bring Tamuin 10, maybe 10 or 11. هو بتاخذها. What time he took? Minu, Ayman? Nine? I No, forgot. last week. Before 2 weeks ago. الحين كم اويل عندنا؟ هذا كرتون ماي اويل المفضل. A1 in the kitchen. ما سويتي هذا سكوز؟ I will try هذا. ترى بس شوجر زبده وطحين. Okay. Tomorrow I will check. هذا طحين مالهم هذا رايس طحين. You know رايس؟ Yeah. يعني في بيكنج باودر. Yeah. انت اذا ماكو حطي بيكنج باودر 1 سبون هذا ميديوم. Medium. So I will use the rice. عندنا لا؟ رايس. No. رايس فلاور. I will make. You know what I mean رايس فلاور؟ Yeah. هذا اكو داخل بيكنج باودر. Yeah, I know. بس احنا عندنا هذا كله عادي ما في. مركز السلطان. يقدر هذا رايس ما يصير؟ Ingat po, I will co-host. blend the Ingat rice. daw. مو رايس هذا شنو؟ رايس فلاور رايس مو رايس يعني عيش. Yan, may gabi Yeah, I know. 4 million الحين في in the بيكنج house. باودر. Magandang gabi sa inyo lahat. And thank هم you هذا for انجلش visit بيبل Hmm? they use هذا to my house. داخل بيكنج باودر. Galing ka pa ng work. Yan Mix with pare. baking Oh, powder. Baking better. galing ako Someone ng work rice kanina. flour. Plus pa. مو رايس هذا ما Ito nga oh. عيش. Eh. Ano pa ako. Ingat ka daw, madam. Wala. Diyan ka pa? في ناس يحطون فلاور عادي Hmm? وبعدين 1 سبون بيكنج باودر. Baking powder. Walang day off. Sinong walang day off? Ikaw o بس ikaw o بس ako? 2 cups they use. Eh. for recipe Hmm? هذا مال واحد عربي May هذا انجلش بس day هذا off ako. انجلش لايك هذا كرواسان فرنش. Yeah. هذا خبز هذا انجلش Sino ako? يعني Ako? تراديشنال. Ako? Day off po Thursday. Yun, sa Thursday pwede akong mag LS. Kahit ilang oras. Pero pag gantong ordinary, 2 hours lang هذا siguro اول ako. تعرفين اول ما هي Minsan nga هذا nagpupunit بينك ako, di ba? Pink. Yeah. Alauna, Plus. alas 2 ako natulog. Extra pizza. Ikaw sigurado, ano kas pa uwi niyan? Alauna? Ano kas pa uwi? بيكنج باودر ولا خميره؟ لا بس كاميرا. 12 uwi ka na. فور كيك. Yeah. لا هذا مهم before to bring for pizza. 12. Okay. After nun, mag-LS ka pa. Hindi na siguro kasi Mina. puyat ka na. Yeah. Lola, ingat daw. Ada. Anong oras dyan? Sige. Sige, yung sinabi ni Melrose. Sige. Pumunta kayo kay Edward.
Yeah, okay. Yeah, okay. Ano, sir? Wala, ano lang. Nabasa ko lang yung sa messenger. Punta daw kayo kay Edward, sabi niya, ni Dada. Nabasa ko. Nakauwi na kayo? Lola, nakauwi na kayo? Saglit lang ha. Sige, nakauwi na kayo? Yan, mega shout out sa 4 million in the house. Thank you. Yan. Thank you sa pag-visit sa aking bahay. Thank you. Oo. Ha? Mag-jowa nandito. Uy, Melrose. Mag-jowa talaga, no? Grabe ka. Umakyat lang siya kasi gusto daw makausap, kaya gano'n. Thank you sa pagpunta mo dito, Madam Melrose. Thank you. Mega shout out sa'yo. Oo, kilala ko naman ito. Chef View, alam ko yan, ikaw yan. Alagad mo din yan. Edward, tingnan mo yung mga tanim ko. Asan? Ay, yung garden ko. Oo. Ano po yan? Anong gulay yan? Gulay? Hindi mo nabasa yung message niya ni Melrose. Sabi niya, nandito pala yung magjowa, sabi niya. Bye-bye. O, Ano to? Ano nga na to? Ha? ano kasi yan? Nasa labas? Saluyot pala to, saluyot. Nasa labas? Ito yung mga garden ko. Ayan, Talbos shout ng out mo daw. kamote, kangkong. Shout out mo si Madam Melrose, nandyan sa baba. May mais pa. Na. Lola, nandyan si Melrose. Ayan mo yan si Melrose. Ayan yung talbos ng kamote ko. Hinarbis ko nung Asan? nakaraan. Oo, wala na lawan. Tanglad. Nag-freeze ako, nag-freeze. Ayan. Thank you, Madam Melrose. Madam Melrose, dikit mo na yung 5 mong alaga, sir. Ahaha. Baka naman Melrose, Madam Melrose. Asan na yung mga alawan mo? Madam Melrose, pahinga naman, no? Pahinga na kayo dyan. Monica na, oh. Congrats. Congrats sa iyo. Sa loob na siya. Edward, baba mo na ako. Hello, bat ako. Mamaya na. Baka, Sige po, Lola. sige. Thank you very much. Thank you. Ingat po. Yan, bumaba na si Lola. Lola Ocean. Yan.
Meron tayong 4 million in the house. Ngayon, naging 2 million na lang. BG. Pre, ano ang balita? Di ba nakaka-boring dyan? Yung, baka magpapagames ako siguro sa next na LS. Kasi may mga maging sponsor eh. Sabi ng sponsor ko, Papa Games daw. Kaya susuporta daw siya. Baka si Melrogues baka pwede siyang sumuporta ng house and bat dyan. Yan, meron tayong 3 million in the house. Mega shout out sa inyo. Thank you sa pag-drop by sa aking bahay and sa aking LS. Thank you. Minaway magandang blessing sa akin dahil na nandyan kayo. Meron tayong 5 million in the house. Nandyan pa rin kayo. Stable pa rin. Buti na lang di nawawala yung tao. Dada, alam ko nandyan ka pa. Madam Melrose. Si Magpale, nandyan ka din. Thank you. Yes. Anong oras na kaya dyan sa Oman? Sige, YT. Hindi ko kasi makita kaya YT. Tapos niyan bukas, may pasok ka niyan na Magpale channel. May pasok ka bukas. Sige. Sige, walang problema. Sige, okay lang. Thank you. Edit ka muna. Sige, edit ka muna. Edit mo muna yun, alam ko, i-upload mo yun. (8 AM to 8 PM). Aba, out mo, 12. Oo, pwede. Kasi makakatulog ka naman ng 8 hours. Yeah, 7 hours. 7 na. Yan, mega shoutout sa 6 million in the house. Mega shoutout po. Magandang gabi po sa inyo lahat. And thank you po sa thumbs up nyo. Oo, makakapasok ka pa niyan kasi makakatulog ka pala kasi 8 AM pa lang pasok mo. Kasi tsaka sige, mo muna. I-edit mo muna yung video mo. Mega shoutout sa 7 million in the house. Nandiyan na naman po, 7 million. Thank you. Thank you po sa mga
nag-video dyan. Thank you po. Dumaming tao pala. Oo nga po eh. 6 million in the house. Thank you. Salamat sa pagpunta sa aking bahay. 6 million. Kung sino ka man, magpasasalamat ako sa'yo. Yes, nandiyan na naman si Dadali. Share ko lang. O sige. Share mo lang. Sige, thank you. Kita, atsuka pa ni. Mga 30 minutes na ako mukha niyan, tita. Thank you. Kaya mo, tita, sakali patamsak niya kayang gaya mo. LS mo. Wah. Balo ko naman, tsuka pa kin. Mag-LS ka pa? Patamsak mo naman kitang kaya mo. Kung ating kang time. Kung wala kang time, okay mo dita. Payari na ako rin ganyan. 37 minutes. Yan. Buti na lang. Suportada si ano. Thank you kay Magpalik. Talagang todo support siya. Yan, mega shoutout sa 3 million in the house. Salamat po sa pagbisita. Thank you po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you. Kumusta po ang araw natin dyan? Ayan, meron tayong 400 million in the house. Magandang gabi po. Salamat po sa pagbisita. Salamat din sa patamsak nyo. Tamsak po. Okay na. Saya na. Thank you. Mega shoutout sa 5 million in the house. Thank you. Thank you kay thank you kay paring Magpali channel sa pag-share. Thank you. Yan, meron tayong 5 million in the house. Mega shoutout sa inyo. Salamat. Ayan, mega shoutout sa pinakamagandang babae sa buong mundo. Si Romina Bendanya. Thank you sa patamsak mo. Ganda at sexy. Uy, ko sa'yo, ba't hindi ka pa dikit? Dinikit ko na nga yung mga alaga ko sa'yo. Di ba alam mo yun? Jeromina. 4 yung dinikit ko na alaga sa'yo. Dikit mo sa akin yan. Para lagi kang updated sa akin. Oo, huwag ka mag-alala. Alam ko naman yun. Pero tikitan mo na, no? Huwag mo kakalimutan. Para updated ka naman sa mga video na LS ko. Lagi ka kasing busy eh. Busy ka. Musta ka na? Sorry naman, host. Bawi ako sa sa'yo. Salamat. Mo. Full pack. Thank you, sexy at ganda. Busy ka lang po eh. Kaya alam kong hindi ka masyado nakakapag-YT. Nagsishoot ako today. Wow, nagsishoot ka? Anong shoot po? Sana all nagsishoot.
Oh, sige. No problem, ganda, sexy. Walang problema ang BGB. Okay lang, at least nandito ka. Thank you, thank you. Thank you. Sexy at gandang Jeromina. Yes, nandiyan na naman po ang ating kaibigan na si EDT Uno. Edit muna ako, ADP ng logo. Okay, no problem. Mega shoutout sa 8 million in the house. Salamat sa pag-share ni paring Magpali. Thank you. Salamat din sa pagbisita nyo sa akin dito. Kahit na yan si paring busy Magpali. Okay. Nandiyan si Roger Romina, nandiyan si EDT. Thank you. Nandiyan si Madam Melrose. Nandiyan siya. Thank you, Madam Melrose. Madam Melrose, baka meron akong palaro ngayon. Hindi ko alam kung kailan. Sabi kasi ni sponsor ko, major sponsor. Kilala mo yun? Si sponsor. Thumbs up post, sabi ni Ibo Pawa. Thank you, Ibo. Paring Ibo, thank you. Wala lang, bigyan ng jacket, Ibo. Ibo Pawa. Melrose. Congrats ulit sa'yo, Melrose. Tumawa. Kev Diaz. Wah, dami ng alagad. Ilan na? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat ang alagad mo. Oh, thank you, Melrose. Sa ano daw, tutulungan daw ako ni Marlon. Magpapa-games daw. Pero ikaw, baka magpapa-ano ka, magpapa-sponsor ka dyan. Matanggap ako ng sponsor. Pero wala pang beat kasi ano pa lang, pinaplano pa lang. Sige, salamat Melrose. Alam ko nandiyan ka naman. Sabi ni Jeromina, ano daw, ayuda daw. Sabi ni Sexy at Ganda, ayuda mo daw. O baka gusto niyo mag-sponsor dyan kasi may naging sponsor na sa member natin, si Marlon. Ano daw siya, sponsor daw siya. Siya din yung magpapa-games. Baka naman dyan. Ayan, dikitan po natin si Sexy at Gandang Jeromina. Pababa po. Ayun, nakababa na Jeromina. Yan, meron tayong 5 million in the house. Nandiyan pa rin sila Jeromina, Melrose, tsaka si Dada. Nandiyan pa rin siya. Elbow coach. Ba't ganun? Di ko makikita yung mga emoji nyo. Ayan. Dalawa.
Kakatawid kay Edward. Sabi niya, nahilo ako kakatawid kay Edward. Nahilo daw si Dada. Kakatawid. Yan, meron na lang tayong 30 minutes. 30 minutes na lang para makapag-out ako dito. Tapusin mo lang yung US ko ng 2 hours. Yan, mega shoutout ulit sa 5 million viewers. Maraming salamat po sa nag-visit dito. Sa mga katimsak, thank you guys. Full support kayo dyan. Dadala ko ng ballpen, nakala mo genius. Hello, sinamos. Yan, meron tayong 6 million in the house. Thank you. Meron pa rin tao. Di pa rin nawawala. Thank you. Kebs awesome, bro. Ay. Umaga na ba dyan, Melrose? Umaga na. Dito, alas 10 na. Ay, mag-11 na pala. 11 ng gabi. 10:44. Saglit lang, CR lang ako. Yan, welcome back again. Welcome back to 4 million in the house. Nandiyan pa rin kayo. Thank you. Nakatambay pa rin kayo dyan. Kumusta ang araw niyo dyan? Niligang. Meron tayong 6 million in the house. Thank you. 6 million in the house. Good evening.
Good evening. Yan, meron tayo 7 million in the house. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you sa pagbisita at patambay dyan. 7 million in the house. Paano ba kasi magano si Melro? Sabi niya, mega, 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 shout out love. Mega, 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 mega love, shout out. So, 700 million in the house. Oy, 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 sabi ni Melrose. Namiss ko yung oy, oy, oy ni Melrose sa pag nag-LS eh. 2 days na hindi nag-LS eh. Na Melrose. 2 days ka na hindi nag-LS oh. Nakakamiss yung ano mo ah. Nakakamiss yung oy, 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 oy. Yes. Mega, mega, mega shout out po kay Ma'am Bulat Melanie. Tamsakdan. Thank you po, madam. Thank you po sa pagbisita sa aking LS. Thank you po. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. Lagi po kayo nakasuporta sa akin. Thank you po, Ma'am Bulat. Kumusta na po kayo dyan, madam? Kanina galing dito si Madam MJ Boda. Okay po. Mega mega shoutout sa 3 million. Thank you rin po sa pagtambay sa 3 million na tao dito ngayon. Thank you, thank you. Hindi pa rin nawawala. Yan, nadagdagan na naman po ulit. Mega shoutout sa 500 million dollars. Thank you, thank you, thank you. Hindi ako nagsasawa mag-thank you sa inyo dahil may nagtatambay pa rin. Thank you. Dati-dati, 0 nagtatambay sa akin. But now, almost mga 10 meron na. Ayan po, digitan po natin si Ma'am Bulat Melanie. Nasa, Madam, saan kasi? Sa Canada ka yata eh. Canada po kayo, di ba? Yan, isa na rin siya. Monetize yan. Monetize channel. Si Ma'am Bulat. Yan, meron tayo ulit ng 600 million in the house. Thank you, thank you. Ayan. Yes, it's Ibo. Thumbs up host. Oh, yes, bumalik ka na naman. It's Ibo, thank you. Thank you, Ibo. Ibo. Yes. Ibo, Melanie Bulat. Yes, Ma'am Melanie. Meron na lang ako 19 minutes to end this LS. Wait lang po.
mega shoutout ulit sa 400 millions in the house. Thank you po. Nandyan pa rin kayo. Nakatambay. Meron na lang ako 20 minutes para i-end ang LS na to. Yan, mega shoutout sa 500 million in the house. Nandiyan pa rin kayo. Thank you. Sa susunod po na LS ko, meron po akong pag-games na pag-games, abangan na lang po sa susunod na ipopost ko sa aking timeline, sa aking community. Abangan na lang po natin ang papremyo o palaro. May sponsor na akong isa. Madam Bulat, nandiyan pa po kayo? Sino pa ba yung nandito? Yan, meron pa rin tayong 400 million in the house. Mega shoutout sa inyo. Yan, 500 million in the house. Mega shoutout ulit. Thank you sa pag-stay. Sa mga hindi pa tamsak dyan, patamsakan naman po ang aking LS. Thank you. Well, tamsak lang po. Masaya na ako. Thank you. Yan, mega shoutout sa 600 million in the house. Thank you guys. Next stay pa rin kayo dyan. Thank you. Nandiyan pa rin, 400 million in the house. Nandiyan pa rin kayo. Thank you. Thank you sa tambayan. Tambay. Thank you.
Ayan, mega shoutout sa 500 million in the house. Thank you, thank you. Nandiyan pa rin kayo. And nagpapasalamat si Ho sa inyo kasi nandiyan pa rin kayo. Yan, mega shoutout sa 600 million in the house. Magandang gabi po sa inyong lahat. And good morning sa ibang bansa. And good afternoon sa ibang bansa. Good evening dito sa Pilipinas. Thank you guys. I'm happy na nandiyan kayo. 600 million na pa-BG dyan. Alam po kung sino kayo. Thank you. Di pa rin nawawala yung mga tao. Thank you guys. Pinambayan yung bahay ko. Thank you. Yan, nandiyan pa rin si Jeromina. Ganda at sexy. Thank you ulit. Nandiyan ka, sexy, ganda. Salamat. Sumuporta ka pa rin. Salamat ha. Saglit lang. Yan, meron pa rin tao. Mega shoutout sa 400 million in the house. Nice po lang pong ipaalam sa inyo within 10 minutes. Mag-end na po ako. Guys, thank you. 10 minutes. 10 minutes left. Matatapos din ako. Thank you sa pag-stay pa rin dito. Meron tayong 800 million in the house. Thank you. Nandiyan pa rin kayo. Hindi ako magsasawang salamat sa iyo kasi sa inyo kasi nandiyan pa rin kayo. Thank you guys. Kahit wala akong kausap, kung sino man dyan, mag-comment ka kung sino ka man dyan, nandiyan tao na 800 million. $500 million in the house. Thank you ulit. $400 million in the house. Again. Yan, meron pa tayong 8 minutes left para mag-end na ako. 8 minutes. 8 minutes left. $600 million in the house. Nandiyan pa rin kayo. Stay.
Within 8 minutes left, mag-i-end na po ako. 8 minutes left. $700 million in the house. Nag-stay pa rin dito. Thank you. Meron pa tayong 7 minutes left para mag-end na ako. Guys, 7 minutes left. Thank you guys. Pasalamat lang ako. Thank you kay Dada, kay Dadali, sa Team Bulat, Team Tamsak, kay Madam Melrose, thank you, kay EPP, kay Sexy at Gandang Jeromina, kay Mambulas, kay sino pa ba yung mga nandito, si Oshi, nandiyan pa rin siya, si Ibo, thank you din kay pare niya Magpalit Channel, thank you kay salamat kayo tita, thank you tita. Thank you din sa mga nagpunta rito sa bahay ko. Basta abangan nyo lang po yung aking pag-game sa susunod na LS ko. Hindi ko pa lang alam kung kailan. Basta magpo-post na lang po ako sa community kung kailan yung palaro. Meron tayong mega sponsor. Samahan nyo ko lagi sa aking pag-LS and sasamahan ko rin kayo sa pag-LS. Yan, meron pa tayong 6 minutes left. 6 minutes bago ako mag-end. Sobrang dami ko nang nakilala sa YT. Halos mga OFW, mga Pilipino. Yan, mega shout out sa iyo, Val Marsan. Thank you. Thank you, Team Kabsat. Thank you. Thank you, Val. Thank you. Oo, sabay nga tayo. Kasi kasi 2 hours lang ako. Actually, kasabayan talaga kita. Tapos si Dada. 8 talaga si Dada. Pero sabi niya, okay lang daw. Kaya nag-ano na ako ng schedule ng kasi ang trabaho out ko 8, kaya nag-LS ako ng 9 to 11 lang, 2 hours. Sige. Habang hindi pa ako nag-end, itamsak mo na dapat mo itamsak dyan, bro. Salamat. Hirap na itong camera ko na to, paikot-ikot. Sige, tamsak nyo na yung tamsak ng mga alagad nyo habang may oras pa. Di pa ako nakapagpapalit ng damit eh. After ng trabaho ko, kain tapos LS agad. Kaya nga, LS pa more, no? Alam ko lang dyan si Melrose. Yan, mega shoutout ulit. 4 million in the house. Thank you. Okay, meron pa tayo 3 minutes para mag-end. Thank you. 3 minutes.
3 minutes. Yeah, meron pang dumating. 200 million in the house. Guys, pa-end na ako ng last 2 minutes na lang. Thank you. Two minutes left. 400 million in the house. Nandyan pa rin kayo. Thank you guys. Guys, meron na lang akong 2 minutes para mag-end na ako guys. Yan, meron pang 500 million in the house. Nandyan pa rin kayo. $5 million in the house. Nandyan pa rin. Guys, i-extend ko ng 2 minutes. 2 minutes again. Kasi naman yung mga nandito. Extend ko ng 2 minutes. 500 million in the house pa rin. 500. Hindi pa rin kayo iniiwan. Hindi nyo pa rin iniiwan. 5 million. 500 pa lang. 500 million. 400 million in the house. Guys, 1 minute na lang. Papasalamat lang ako guys. Sorry pero kailangan ko nang mag-end. Thank you guys sa nagpunta dito sa aking bahay. Thank you. Ito po muli si Edward na nagsasabing kaibigan, maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. Paalam na guys, paalam.